Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uuthi rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami kipagadatan mga datu nagu mga bai. Sulang-ulanguan o mga pagariyami makanini at lalakaw sa giyang kai Hajj 2025. Mga pagariya, yang kaiman to kaplalakaw o mga kadi na samanaya na kapakaiden baganiyo kung mga shaykhiyo, so pagunutan niyo, amya pili iyo, apad kung mga tunganay niyo, o di na mga kilala niyo ang mga shaykh, as ikanukiran na pagunot, kakapakay, o di na aniran manggelbak agyang kutuwa ukit, akapakabayadiyo sa agyang kutuwa mutawif. Mabang sa agyang kutuwa mutawif, na kunaw to bayadan o kadi, agyang kutuwa mutawif ka aya ibubetad abitikan NCMF nagyang kaya February 10 na deadline agyang kutuwa kabayad sa mutawif. So miyakani atakano bupia-pia na panambut kano papakabegrani wagyang kutuwa ni atiyo na sarigniyo dun sa agyang kutuwa mga shaykh, agyang kutuwa kapakabayadiran sa mutawif. Mga bangsami, alhamdulillah, pangintanong si Allah subhanahu wa ta'ala, sulang-ulangon umakaniat, na mamakataros siran, naguriskian siran wallahu subhanahu wa ta'ala, sa tamuk milalakawiran. Mga bangsami, yang ngay man tuwa di tano di kapag live, na sumpatan tano agyang kutuwa mga bitiara tano si ikumuna amia pamagusay tano ang mga wasiat para sa agyang kutuwa mga tao aplalakaw sa Hajj ka ano mabaloy agyang kutuwa kadiiran kapkadiiran o di na kapagajiran okit o agamatan wa Islam mia pamagusay tano si ikumya ngauna agyang kutuwa al-ikhlas dapat si iko kadi na pagikhlas kadad na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala amal makaliliw sa agyang kutuwa galabak akya pagikhlasan agyang kutuwa tao ayak yang galabakan niya nun na parabus iko wallahu subhanahu wa ta'ala. Inutundog tanoro na piyamagusay tano agyang kutu kasya pa utaw sa agyang kutu oras akatataguyan sa agyang kanana ingad penaikan tanu, pelawian tanu, yang kaya Makkah al-Mukarraba, nagugyang ko to kapakaot tanu, di tanu di kan ziarah sa Madinah al-Munawwara, aginan sudar pa, piyagintawan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagugyang ko to mga padadar pa aditan ro din bisitaan, din ziaraan. Mga bangsami, so mga tunganay tano, mga loks tano, pamilya tano, pamaghaj, na ukeparos arkano, na napapakatukaw tano siran, o di na ipagsir tano kira nagyang kai lagi daya abityara, kaaniran di mapagana dagyang kutuwa, ukit-ukit, nagugyang kutuwa mapaya, panggalabakan agyang kutuwa, paghaj, sagyang kutuwa kaplalakaw niyan. Ayamala, antap tano saya, na mabalo yagyang kutuwa, kapkaditano, kaplalakaw tano, mukit, ukit wagamatan wa Islam, kaantano, matarima agyang kutu, hajj tano, na aguan tano maparuli agyang kutu, balas amal apusik wallahu subhanahu wa ta'ala, padami aloy sa tao, at tigu nabitan wa Muhammad, manaykadi, mananggila, pananggilaan yan agyang kutu, mga galbak, makabatal sa agyang kutu, kadiiyan, lagi-dagyang ko to mga galabak, mga rarata, na gusto mga katero mga rarata, na parilaas kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala,
naguaya lagi diyan at nabitan wa Muhammad na lagid nagyang kutwa ayaw kinimbuwatan nagyang kutwa inaiyan panginitano si ikwallah maparulian ng langon agyang kutwa mga tao pagukurun wallahu subhanahu wa ta'ala makapkedisiran nagupakanayiksiran sa agyang kaiyaragon 2025 mga bangsami aya kibagay tano iman tuwa wasiat sa ko mga bangsa tano na giyang ko tuwa kabaloy o galabakiran giyang ko tuwa panggalabakaniran ro sa giyang ko tuwa kapalalakawiran adiran ni suwa-suwa takwallah pupakanan ni si ikwallah giyang ko tuwa naikiran amwafakan lima ja'a bihin nabi giyang ko tuwa naikiran na mukit sa giyang kutuwa ukit unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginanitano dan tano mga bangsami. Pagad tano na aya ka panggalaba ka tano na giyang kutuwa ukit inukitan unabitan wa Muhammad. Giyang kutuwa pinggalaba ko unabitan wa Muhammad sa giyang kutuwa kaya paghadsiyan. So nabitan wa Muhammad na nasis kaniya na makapupun sa Madina na giyang kutuwa kaya paghadjian o di na kini pangdoon niya sa giyang kuto hajj na mimikat sa kaniya sa Dhul-Hulaifa. Naguadong panapaman na mga padamikat. Nagusto nabitan wa Muhammad na miyag ihram. Nagyang kuto ayaman na niya nakapsung niya sa Makkah na di na ni kakasukaswi nagyang kuto labbaik Allahumma labbaik. Nagusto mga mga dua. Nagyuto mambi ipaman na penggalabakan tano. Inuman na kailangan mga bangsami giyang ko paghahaj na tandun niya na giyang ko to Sheikh Amatao sa giyang ko to galabak. Mapamangando kaniyan. Kanaba kagi paman na aya siya na importante na makapagunuta kami sa giyang ko to adarpa. Di. Giyang aya kaplalakaw tano na galabak kaya kailangan na so pagunutan na ka na mapumagusin niya siya kagiyang ko to okito-kitiyan. Kagi pa man nagyang kaya hajj na adna mga rukun niyan. Na, giyang ito ang mga rukun niyan na pinaka-importante nuto ka isa mabalag roon na diterima nagyang ko to hajj ka. Na kailangan na mapagusin niya siya kauto. Giyang kaya hajj na adna mga wajibatul hajj, mga paliugat panggilabag ka nagyang ko to apnay kadi. Adna mga mahzuratul ihram pananggila ka. Adna mga wakato paman na oras ay ipagukupa ka sa Arafah. Anto nagyang ko oras, anto na ipanggilabag ka na karo, anto na ipaman na pagandagalan na karo, naginan, imasasangan, nagyang ko mga sheikh, pagusay niran si arakatan, nagyang ko okit, katarima, nagyang ko nay katano. Naginan ni itinudan tano, mga bangsami. Kailangan, nagyang ko galabag ka, kukapnay ka, na makaaayon. Auto, makaaayon si iko, okit unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nabitan wa Muhammad na sagiyang ko to kaya paghadjian na ini pamangandu niya si ikong mga sahaba niyan. Na so mga sahaba na ini pamangandu ira paman si ikong mga tao amya katundukiran. Na miya kauman so mga ulama na ini suratiran nagyang ko to mga kitab nagupaman na adna mga moritiran taman sama sa taniman to na dinding guru-guruan o mga guru nagusto mga moritsi ko mga guruiran agyang ko to okito kita agyang ko to hajj nagupaman na kubatiyapan sa agyang ko to mga kitab o mga ulama piyaga na dira nagyang kaiagama tano Islam nagyuto mambu isabab sa katano na kusay tanwaya si ko mga bangsa tano mga pagarya tigo mga ulama alanguan agalabak. Ada ang galabakaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman ito, basta agalabak, ada din ang galabakaw nabitan wa Muhammad. Mahma kana launuhu wa mahma kana alqasdu minhu. Yang ito agalabak, ada ang galabakaw nabitan wa Muhammad na api anto na ibuntalian. Api anto na ibuntalian, mimbuntal sa mapi agalabak. O di na api anto na antapakasag yang ito kapang galabakang karo. Na kagi idang galabakaw nabitan wa Muhammad miyam begu fahuwa mardudun ala sahibihi na diutu terimaan wallah aya mana nada abalas agyang kutu ka panggalabakang karo ay dapat ka o aya pinggalabak karo di na miyakang galabak karo o sada bis galabakaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dapat karo o as ikabudin na mini bilang
Sagyang ko tuwa mga tao, ayam yang gilabag yan roon, nagyang ko tuwa isasapar o mga ulama, ubading gilabag o mga numanay. Ay lagi di ano pa ma, na langun din na kilay karoon, abang nga di tibaruki. O di na paman, na di nga di pamangan yan, nagyang ko to mga say, adi ka pa kayo uba ka na pangani. Adnap ka to na lagi day. O di na, nagyang ko to kapanurat ro. Apaman na makasunga sa Jabal Uhud na nagyego to amang atoro na di kaun di manurat sa mga ngaran aya katawing kaun na paman na giyuto na padko agama Islam na kanababisot to maapadisi ko agama tano Islam. Aya ukit akatuloy kasi ko pagaringan na pamangani kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ka, ya Allah, so pagariakan na kabayakan na makapagajmambu. Sika pamangani siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa ka punurat siya ko to mga ator? Ay lagi dia naman bu. Nagyan ko to ka pembisita. O di na adnaw pama ipembagay. Siku mga numanay kadiran di kang bibisita. Sagya ko to mga derpa. Barato pamana sa Jabal Rahma. Yang ko to sa Arafah. Na miya kadagadaga lama ka umaroo. Na di sinaro di mamamangani. Sagya ko to mga ator roo. O di na paman na Agyan ko to mga postero, agyan ko to ayak katawi siyong mga kadina, agyan ko to makatitindig, miya kalala alip. Nagyan ko to makatitindig roo sa Jabal Rahma, miya ka malapula o sa alip ay pumitutan ron. Nakisusuratan o to mga ulama, o di nagyan kaya gobyerno sa Saudi, di ro ka pa kaya agyan ko to akandua. Na usa ka, na di ka mapamangin do usay ka, nayang kami aswa, miya tundug, agyang ko to mga tawa di rudin dudua. Sira ro di mamangani na gitu na diutu kepakai. Pananggila kanu mga bangsami, amay-amay na agyang ko to ni ati wa mapia, penggelebek ni wagyang kaya kapaghaja, aswa takwallah, na babedemim belu yakapan ako to, rilantan wallah, nagumapantan wallah subhanahu wa ta'ala. Na madagalapan na lagi danan. Madagalapan na mga galabek, ini sapar o agamatan wa Islam o bading galabek agya ko to ang mga awam da aberan mala asabot ko agamatan wa Islam. Sama na yan na kapakaya so mga pagaritano na mala experience ran saya na wad na kasampayan saya na kapakay imusawiri or kami, i-comment or kami wanto na ni pangapapakayan abading galabek o kadi sagya ko to kapakaumanyar o para amay na o wad na oras na no pan na antano matero gi mga bangsami na kasaparaya sa marata nagukasugo sa mapi antap tano saya ka ayad na ni atano nagyang ko to ang mga bangsa tano perumasay malalakaw na tariman wallahu subhanahu wa ta'ala gyang ko to hajiran na di tano saya di mamagugupa oy na di tano saya di mamagugupa agyang ka iya ka pamagu saya tano saya na pada penamiain ng kakaniman to, nagyang kaya kini begwag yang kaya cellphone. Rilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko tuwa tao iman to, gusto sabi tabi ako diro na kiulaula, na may kapaman na sisi sa Kaaba, na sumiyurator o sangaran. Sumiyurator o sangaran. Ngarano pagarinian, ngarano ginawa iniyan, ama pa kano, siya kong mga tawa, minggilabag saya, away. Na amay ka, minisurat yan sa karata, sapian taon no natawab, kubayan niya na makambisita rumang mo, na ini tulad yan ro. Na ini sintiyan no, away. Gyan ko tuba ka ba sa Kurkano, basta agalabag, ada agalabag kao nabi. Apian to na ini atakaw na mapiyah. Nagwan to na ibuntalian. Na fahuwa mardudu na ala sahibihin, na unggalabag ka na dad na bangkaw na balas. Away. Na mga bangsami mapakano ubad na paman na kasakitan tano si ko mga bangsa tano uway aya paman na penggelebekan tano nagyang ko to suguan rakatano agamatan wa Islam aya man na mapia nagyang ko to kapanambayang sa mga faradu ginan ni ditano pelepasan kaginan ni galebeka miya kasigurado tanoron au pama ku sisi ka sa Madina nami sembayang ka sa faradu na ayabalas yan na alfasala, sanggi buwa sambayang, naman ito, sanggi buwa sambayang. Nagyang kaya kakadin sa Madina,
Nagyan ko to kapag maro mga kadina, aya buwa katita no roon na talo-talo gawin na, makadudutan no makaiga. Na ino kau tu di pemakuti agi ko to asambayang. Ino kau tu di kedin sa masjid. Ino kau tu di penambayang sa mga sunnah. Ino kau tu di betia sa Quran o di umata o kamatia sa Quran. Ino kau tu di penasbih. Ino kau tu di pakandek lagi ko to tadun makasih ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mga galabakaroon lagi ko to di kan ziyara si isa paman na Raudatus Sharif. Paman naging ko to Pitero nabitan wa Muhammad akala malama si ko surga na diyo to dimbisitan. Na padroon naging ko to kasalama si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasalama si ko ginawain niya na Abu Bakar agus Umar ibn al-Khattab. Naginan na ipumangduro katanwa ng mga sheikh. Mga pangsami. Tigo mga ulama ino to diterima agi ko to agalabak adang galabak aw nabitan wa Muhammad amiyang bago. Liannahu mimma lam yasra'ahu Allah li'ibadi. Kagi peduto sagi ko to agalabak ada sugun wallah si ko mga tao. Ino penanggalabak aw nabi ka daw to perwa wallah. Di to kabaya wallah bagalabak aw mga tao. So Allah subhanahu wa ta'ala na aya okit adiun dikas aya okit adiun dikas suasuata di pepakara ni utaw nagyan ko to ini sugu iyan si ko nabitan wa Muhammad nagyan ko to anganin adang ngelebakaw nabitan wa Muhammad wa ma ada zalika fa huwa min ittiba'il hawa napeduto sagian ko to mga nga mga bayagi nawa oy alladhi nahana Allahu an agi ko to lagi dutu agalebak na isa sa para katanwanan ukadnan tanwa rabbul alamin hinan itinog dan tanong. Gila ni mala tinudan tanong sa giyang kaya kapag hajj ad na mga galabak ukit o nabitan wa Muhammad agyuti prumasayan tanong. Pagihram tanong, pagumara tanong, magukop tanong sa Arafah, giyago to magigat tanong sa Muzdalifah, giyago to paman na sultano sa Mina, giyago to jamarat nagina ni penggalabakan nagyang ko to mga kadi panana benaran nira nagyang ko to kang galabakairan sa giyang ko to kapag hajjiran. Aya dalil mga bangsami. Aya buwa penggalabakan tanong nagyang ko to okit pinggalabak o nabitan wa Muhammad o sabuto ng mga ulama kaya pamagusairan sira katanuron nagyang ko to katiro Allah sa Quran asinyan Pitero si ko nabitan wa Muhammad sinian mismo inadri sa giyang kaya ayat si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa suratu Al-Jathiyah ayat ika-10 agwalo taman sa giyang ko to ayat ika-10 agusyaw. Duduay ayat. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Thumma ja'alnaka ala syari'atin minal amri fattabi'ha. Wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun. Innahum la yughnu 'anka minallahi syai'a. Wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd. Wallahu waliyul muttaqin. Padisagian ko ito amanan niyan, na Peter wallahu subhanahu wa ta'ala, si ko nabitan wa Muhammad. At tigyan na uriyan niyan, na piyakat na amis ka, o ukit, apad ko suguan. O to, ayamanan niyan, na ini pamangandu nabitaan, ini pamangandu si ko nabitan wa Muhammad. Agian ko ito ukit, apaman na ukit, apad sagian ko ito suguan, wallahu subhanahu wa ta'ala. Nakadegang ka. Kau tu ayaman na niya, nanggalabakan kagiyang ko taokit, apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yuti kedigan tano. Yuti pagana din tano. Agiyang ko to lagi duto. Nading katigu Allah, pagunutuhi Muhammad, sumanga nga, o sirano to, adi mga tatao. Giyang ko tabay, aginaw mga tawa, di mga tatao, na ubang kaunuti, kadina no to katawan. Nagi ka pagusaya tano saya, agina man buto, makatitinig ka, na milang agiyang ko to, mapupuro-puron, na sadin sa siwairan na siwa ka mambut agi ko to lagi duto nadira no to katawan agi ko to lagi duto igira adnap kinang katano apeng gilebekan tano na iudas tano da si ko mga sheikh tano alim anto nagyang kana na dinggelebekan nagyang kana na mga tao inwana na padikuwagama ka nami manggilebek upama ko di padikuwagama na nami ka pananggili adi sagyan ko to ada kadin na panganal da kadin na pangudas-udas na sumiyong kaon na miya nga po apakaruman bu udi na anto na sana pinggilabak ka naman ito na
Piyakata dan wallahu subhanahu wa ta'ala asunabi na piyakata na yan si iku kita suguan yan. Nagupyaki pananggilan yan nagyang koto ang mga abaya ginawa. Nga o mga tao ada abayra nakatawi sa gyang koto penggelebakan o di nakatawi si iku agamatan wa Islam. Tigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Agi kargenian. Tigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Mataan asiran nadadan amalin dingiran raka ku Allah amay tubu. Apaman nadisiran din pakalinding da bayran nakapaar. Sagyang ko to apaman na kapagagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Namataan as sumanga darwaka wa inna zalimin na susab edikiran imanga panarigan usab edatigu Allah subhanahu wa ta'ala ugaid na Allah subhanahu wa ta'ala na panarigan na ukipan ng gila. Kauto. Paman nagyang ko to mga muttaqin. Nagyang ko to mga tao adna kalakiran si Allah na ayatano panarigan na swallahu subhanahu wa ta'ala. Ayatano tinabangan na swallahu subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, ayat sebut na no sa giyang koto ayat na kailangan din na giyang koto uditan o katawan sugalabak na ipangingisitan no. Pagana din tano giyang koto okay panggalabakan tano di itano di suwa-suat si wallahu subhanahu wa ta'ala. Amay kagiyang koto agalabak na da abaniya nakisasumpat kuwaga matano Islam naman ang gilatan no. Amay paman nakagyutoy suguan waga matan wa Islam narutan waki penab-nabnar gyutoy prumasayan tan wagi yang kuto lagi duto agalabag yang kuto kabasa Qur'ano kagi. Aw kasembayang na paman na panabnarin kay diga di yang kuto oras dapat kau mau sambayang na makariri para duka din kakenaba uman na dikasan di makam bisita sagi kana nadarpa. Diga di paman na pagusiatin kaginawang ka kailangan na kan sukapan ng buyang kagi malay balas sukapan ng buyang saya. Si isa maka na aya balas o satiman aya lagi o di na balas agi ko to satiman faraduro na magatus ribu sambuyang ada ka kuwa sa sambuyang lagi duto. Paman na di ka di manambuyang sa yang kaya mga darapatan nabidad na uyang ko to balas paman na matatago sa Makkah al-Mukarramah sa Baitullah kagi ito na paman na kahanda wallah nagupaman na swallay tomyagun sa balas inumam sa katano na di tano di mada benar-benar di tano di manimo sa pirak di tano di paman na di tano di gustuon so tamo ko tano ka para sa giyang kanan abalas paman na tetaron audi na padsagyan ko to suguan rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala ayat di tano di kang gelebak na nagyang ko to paman na ditano di suat-suat ditano di suat-suatan sukadanan tanwa rabbul alamin. Pada sa mga ayat manunong pandalil karena sagyang kana na inaloy tanwa kailangan na sugalabak na pinggalabak unabi na susala kauron na ditano penggalabakan tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Ali Imran. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala qul ati'u Allah war rasul فإن قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Ay manaw to mga bangsami na Peter wallah sa suratu Ali Imran ayat ay 31 isa taman si ko ayat ay 32 Kul in kuntum tuhibbuna Allah. Upamakuskan wa tigu Allah na kebubayan ni Allah. Kanwa mga tao na kebubayan ni Allah. Fattabi'uni na unutin ni sunabi ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunabi tan wa Muhammad na ayakat teruyan sa giyang ko to kaya paghajan khudu anni manasikakum. Hey mga tao, hey mga Muslim, napaganadan niyo ra kanagiyang ko tao kito kita giyang ko to haj. Wan to na panglebak sa giyang kahit. Pamakay sagano, ilayin yung giyang ko to agalebak ka natin ko nabitan wa Muhammad. Khudhu anni manasikakum. Aya mananap languna agalebak na kailangan na adna kanalatan adna sabutan katawan tanu agiyang ko to panglebak tanu. Duon tanu ni nari. Amay ka paman na apya swaga matan wa Islam na ditanu paganad. Amay kasi ko pada paman na paganadan na gego to amana na benar tano di tanoro ni geso so mga tamo ko tano ame kaswaga mana mala tanoro ni buk duon tano ni enden away kapkuma buagi kaya masalagi daya abaya ka paman na no mic ka abaya ka matarot to pagi ko to aro kun agama Islam sa ginawang ka
Napaganadang ka pagariya, kakanabay ni kasablawan, kagiyan ay surga ini, giyan na kekuatan o surila wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigu Allah, auno tiniyo so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, kaubama ko uno taniyos kaniya, nagyutoy ka keparulian niyo, nagyutoy ka kekuan niyo, sagiyan ko ito, bubayar kanu wallahu subhanahu, kebubayan kanu wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, napmapang kanuniyan, sagiyan ko ito, mga dosa niyo. Allahu Akbar. Ayaw man na naging ko tami po sa miyan dosa nga na prila ang kawallahu subhanahu wa ta'ala. Iprila yan naka. Wallahu ghafuru rahimatan aswallah na manapi nagumakalimon swallahu subhanahu wa ta'ala. Ginaniditan no di tunay ini promasayan. Agiyan ka na nakadtero agu promise wallah paman na matanas kanyan na ghafur prila yan sa mga dosa. Paririla swallah nagurahim na makalimon so Allah subhanahu wa ta'ala. Kalu-kalu narila ang tanong niyan. Kalu-kalu na ikalimut tanong niyan. Ama pagtanong si ko mga tao, aprilaan niyan, napakasul niya si ko surga yan, sa alungan amor. Mga bangsami. Di ko nabi ay turuan kahit Muhammad, ati Allah wa Rasul, unutin niyo, so Allah agususugo yan, kain tawallaw. Kaamay kabagano, talikudan tigo Allah subhanahu wa ta'ala, talikudan yuto, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, namata na so Allah subhanahu wa ta'ala na diniyan kebubayan agyang ko tuwa mga tawa da pamaratiya, mga kafir. Di kebubayan wallah. Ayaw buwa kebubayan wallah na so mga mu'minin miya maratiya si arkaniyan. Peratiyan niyan so Allah naguinunutaniyan so paman na suguan niyan si iko nabi niya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bansami, padapman sa katero Nabi Tanwa Muhammad ami alin sa hadith adi ka pa kay agyan ko to agalabak apang galabakan naka ada okay ti Nabi Tanwa Muhammad nagyan kaya hadith man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Ikadua hadith atiyan man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Lalayo na ya ipugusya terkatanong mga ulama agyan kaya hadith Nabi karina apaman na di ka pa kaya ubatan o ayap kugunutoy tanong nagyang ko to mga nga o mga tao apaman na daabayran sabot ko agama Islam. Gyan ko tabay a ginawa tigitano. Sa dun sa galabak at galabak sa galabak laysa alayhi amruna kanaba padisi ko agama Islam. Niyang bagwa tigitano fahuarad na kirudu ito. Daabala sa gyan ko to lagi duto galabak. Yang ko tayo kadua hadith at tigo nabiya sa dun sa tao ang babagwa niya nagyang kaya agama mi. Hada yang kaya agama Islam. Malay samin adi yung padati ko Nabi Tanwa Muhammad. Piya kata na yan. Ayap mabaguan na su agama. Ayap pagumanan na su agama. Adi yung padi. Ayap pakasal. Fahuwa mardud. Nati ko Nabi Tanwa Muhammad. Agi ko to lagi duto agalabak na rad. Ayam maana na di ketarima agi ko to agalabak. Mga pagariya. Su agama Tanwa Islam. Namiya kompleto agama. Aliyaw makamaltu lakum dinakum. Kompleto akarkanu at tigo Allah, iman to agawi, agyan ko to agama ni wagina sa Islam. Watmam to alaykum ni'mati nagutero to pakansirkanu, agyan ko to apaman na limuakan. Waradi tulakumul Islam na inikasuatakan rakanu. Aaya paman ayagaman yun na sa Islam. Tigo mga ulama, fama lam yakun fi zamanir rasuli dinan, palaysa liyawma bidin. Tano din yung agyan kaya katiro mga ulama. Allahu a'lam, nakatiro ini o Imam Malik rahimahullah, mala imam. At tigiyan, sa dun sa say, ada mabaloy si iku masaw Rasulullah, padaku agama. Naman to, so galabag, galabag ako Nabi Tanwa Muhammad si iku masa niyan. Palay sa liyaw mabidin, na iman to, na di kabaloy at tigu Imam Malik, agama, di ka pa ibang kaun umanan. Palay sa liyaw mabidin, nabanan na pad si iku agama, nagyuto na si iku masaw Imam Malik, aso Imam Malik na pad sa kanya si iku atba'ut tabi'in. Sagyang ko ito amasan yan. Ay dapat ko sagyang nga masatan. Miya kasobra sanggi burago na paman na kaya ganatira katano Nabi Tanwa Muhammad na miya kadagada di mimbago si ko agama tano Islam. Nayar katano mga bagasamin. Nagyang ko ito adi itano di kapaganada si ko agama tano Islam. Naman nagyang ko ito katuro imam, isa ko mga ulama, si ko isa ko mga imam. At tigiya na, fama lam yakun fi zamanir Rasul sallallahu alaihi wasallam madinan. Sige ko to agalabak ada mabaloy agama si ko masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iman to agawi iman to masa na di na nakabaloy paman na pud sagyang ko to agama mga pagariya gyang kaya paman na oras tanon na tanto kumayto kataya paman na miyaw maagyang ko to wakto ay sa kapakay sa gyang na mga darapatano sa Mindanao na miyaw maagyang ko to wakto ay sa
na namaapkano o si itano bu ketagu isa diyang kaagyang kaya di itano di ka pamagusay na no kapsumpatan tano busi ko mga pedauras tano ayaw to katimbla na so mga kadi ipagwasyatan wayas iko mga kadi apaman na malalakaw sa giyang kay Hajj 2025 ang makaniniat apaman na mga nalatano dapat mo magyang kaya kapalalakaw tano na di itano di mamatiya mga nalatano si iko mga pamilya tanwa mga ulama ad nakatawiran si iko agama tano Islam pada penamapiya na di tano di research o di na pumamasa tano sa giyang ko mga kitab o di na ko taybat giyang ko mga roron niya kitab miya pasado mga ulama tano amini transliteran si iko basa tano o di na alpian to na basa matagalog tuna ini maranaw mairanon o di na mamagindinaw tausog adna paman na mga ulama tano tanto ko mananabnar paman na matalakisiran agyang ko to ang mga kitab paman na beluya maraw niya kitab ano dun agyang ko to rukunan o di na manasikul hajj balasan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya ay na panganitano na napakalabudan wallahu subhanahu wa ta'ala sulangon o paman na panaig sa agyang kaya ragon riskyan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa tamu kahalal nagu makapamagiklas siran nagu masifatiran nagyang ko to sifat ang mga pipiyas nagyang ko to kapalalakawiran madakiran nagyang ko to kiber kapangimpuruan na maratabat mga bangasami gyang kana nakapalalakaw tano nakapromasayanan kao pa maudi ka promasayan anto ne kakageda mga sagyang ko to kami sagyang ko to kapalalakaw ka na abasan na paman na ba iyalabi sulutan na tigo pada mga say kagi paman na malagi-lagi dyan sa mga manusia na preparaduan yung agyang ko to karumasayan langun na paman na agyang ko to agalabakan na napapakaw mo na agyang ko to mga panapang wallahu subhanahu wa ta'ala riskiyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa tamu kahalal sulang-ulang wano pumagad nagusok pada paman na pagad si ko mga padaragon langon-langon tanod na mga muslim na malawitan wa baitullah nagu makapamagad sa nulangon mga bangsami giyabu suariniyo kakaniyo wataiyo wa sheikh si Sheikh Alim Hanif Sultan Sharif na wadam pa na si ko mga bangsami kibubaya mag-hajj ada pa na matatandu Sheikhian na kapakaya punta ka namin ibu sa giyang kanan number apaman na matatago sa giyang kanan na puro hajj anta ka umrah sama na yung mga bangsami na sa umrah mi sa giyang kaya Ramadan na matitimu akan sa mga passport o mga hajjam akan alhamdulillah so mga tunga na yakan paman na sumiyari gerakan bala-bala sangkan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapya kagi paman na sekretary maka ketimo sa giyang kaya lalakaw sa giyang kaya Ramadan pangulintano si ko Allah siya pantanunian yung to ba paman na kapakaya maghabul kano pa sa giyang kaya umrami sa giyang kaya Ramadan kaya last payment alay last akabiyid na may ka February 20 dinanigtataroon na paman na agency sukman suhaj na pamakot kano mayag sa mutawif kaya bu deadline amatatagu insimip nagyang ko ta February 10 siya tanubut man na bala-bala sangkan wallahu subhanahu wa ta'ala wad na mga tunga na inyo sa kanwa di makamuntay sa giyang alay tanon ay pagseryo kiran kalu-kalu na apya sa tima na katero wasiat miya anadira siya katano niya ka pa magugupatano sa giyang ko to agalibag amapya aginadun sa agama tano Islam pagandud na karakano so salam alangulanguan adladas kanwa di montay sa giyang kaya oras lagi doon sa Pilipinas sa liwa Pilipinas sa Mindanao din na giyang kaya mga darapa meron saya sa NCR wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh